Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Narito na nga ang ating pakaabangan ngayong Miyerkules sa abot kamay na pangarap. Dito nga na dumating si Carlos at kasama itong si Chang Susan sa hotel kung saan ay doon daw muna manunuluyan itong sina Annaline at itong silinet dahil tila may aayusin pa daw si Carlos dito sa kanyang bahay. At dito naman na nagpaalam muli itong si Carlos sa kanila. At bago umalis itong si Carlos, ay dito naman na napansin ni Lynette ang kalmot dito sa liig ni Carlos na may sugat nga ito. At dito naman na sinabi ni Carlos na okay lang daw siya at huwag mag-alala. At agad nga ang binalikan ni Carlos ang katahanan Upang magpa file nga daw siya ng police report. Subalit so, ay hindi iyon totoo at idinadahilan lamang iyon ni Carlos. Nang sa ganon ay hindi siya masasamahan dito ni Lynette. Subalit so, na makaali si Carlos ay nagdududa naman ang mga ito na kung bakit parang balisa at guilty nga itong si Carlos upang makasigurado itong si Linet dahil sa kanyang pag-aalala ay nagpa siya ito na tawagan nga itong si Harry upang papuntahan itong si Carlos sa bahay nito. At nagulat nga itong si Carlos dahil bakit ginawa pa daw iyon ni lenet at hindi naman daw niya itong masisisi dahil sa sinabi nga ni Carlos na naabutan nga daw niya itong mga magnanakaw roon. Yan naman ang paliwanag ni Carlos kay Giselle dahil sa sinabi ni Giselle na parang naabutan naman ni Giselle itong si Carlos na nakipagtalo sa warden dahil hindi nga siya pinapapasok roon. At agad nakahanap ng alibay itong si Carlos nang sabihin ni Chang Susan na tumawag nga itong si Susan sa cellphone ni Carlos at babae nga ang nakasagot at sinabi nga ng sekretarya na may operation daw itong si Carlos. Subalit so ay hindi yon totoo. At dito, na sinabi ni Carlos na naiwan daw niya di umano ang kanyang cellphone sa Eastridge. Kaya nang makarating si Carlos sa bahay, agad naman niyang pinuntahan agad itong si Irene. At pinulsohan niya ulit at dito nga niya nakumpirma na hindi daw niya ito sinasadyang pas, paslangin dahil doktor nga daw siya at umiiyak na nga itong si Carlos dahil hindi nga daw siya kriminal dahil ito ay isang doktor na nagliligtas ng tao at dahil nga sa nangyari sa kanila ay dito nga aksidente na napas ni Carlos itong si Irene at ibinalot niya nga ito sa garbage bag upang ilitapon at linisin Subalit so, may nakaligtaan na iligpwit itong si Carlos at ito na nga ang pabango ni Irene na kung saan na ipinakita ito ni Irene dito kay Lynette dahil yun nga raw ang kanyang asset na makakuha ng mga lalaki at naipaibig noon si Carlos sa kanya. Kaya nagulat si Lynette nang makita ito at napagtanto na kay Irene nga ang pabango na ito. Kaya sinabi niya agad dito kay Chang Susan na parang may kakaiba itong si Carlos na kinikilos at lalo pat nakita niya sa loob ng CR ang isang pabango. At dito na sinabi ni Chang Susan na sundan na daw niya ni Lynette itong si Carlos upang makumpirma kung ano nga ang kanyang paghinala ngayon dahil tila tumitindi ang kotob ni Lynette na may tinatago nga sa kanya si Carlos. At gusto naman dalawin ni Hari puntahan at pakipagkita dito kay Irene dahil sa tingin niya na mabait naman daw ito. Subalit tinaasan ng boses ni Carlos itong si Hari na wag daw pang himasukan itong kanyang buhay dahil pas na nga daw niya itong si Irene. At nang makasakay na nga sa kotse itong si Carlos ay dito napansin ang cellphone ni Irina nagre-ring at may tumatawag nga sa kanya. Yun pala ang kanyang kaibigan na kinakailangan daw sagutin ang tawag nito. Kaya kinabahan naman itong si Carlos na baka mabibisto siya. At dito rin na nagdududa itong si RJ dito kay Carlos na kung bakit agad siyang sininghalan at pinagsabihan ng kung ano-ano na opportunist na nga daw ito at ginagamit lamang itong si Annalyn upang makalapit daw itong si RJ dito nga kay Lynette. Kaya sinabi ni RJ dito kay Michael na kinakailangan niyang mahanap at makausap itong si Irene dahil alam niya siya lang ang nakakaalam kung ano ang tunay na ugali dito ni Carlos. Subalit so, wala na nga itong si Irene ngayon kaya malalaman na ng lahat at pinaghahanap na ito na kung saan na nga ba itong si Irene. Kaya malaking gulo kapag nalaman ni Lynette na itong si Carlos ay isang kriminal. Yan po ating abangan bukas sa abot kamay na pangarap. Marami pong salamat.